Good morning na naman ulit sa ating lahat mga guys. At muli na naman tayong nagbabalik dito sa maliit nating channel. So ngayon, panibagong araw, panibagong biyahe, serye na naman tayo mga guys, no? At panibagong, ano naman, sa palaran dito sa buhay tracking mga guys, no? So ayan, at nandito tayo ngayon sa may Sintrom Fuel San Fabian, Pangasinan. At ito mga guys yung truck natin. Yan. At loaded na tayo. Yan. Loaded na tayo mga guys ng asfalto. At ayan. Dito tayo sa may Sintrom Fuel San Fabian, Pangasinan. Ayan. Ang biyahe pala natin mga guys, no, mula dito sa San Fabian, Pangasinan, papunta tayo ng Candon City, Ilocos Sur. So samahan nyo ako mga guys. At papasadahan na natin tong mula dito sa may San Fabian, Pangasinan hanggang Candon City. At hanggang dun sa paroroonan natin, ibebedyo natin. So ayan mga guys, manood lang hanggang dulo para makapasyal rin kayo sa pinapasyalan ko. Tara, let's go! So ayun mga guys, at arangkada na tayo. At yung nakauna mga guys, no, yun ang number 2 yata yan. Si Paring Andere. Ayan. Shout out sa iyo Paring Andere. Okay guys, palabas na tayo ng Damortes. So ayan, kapag nagkanan ka dyan, didiretso ka na bayan ng Rosario La Union. Ito, diretso tayo dito, diretso tayo ng San Fernando La Union. Ayan, lalabas na tayo dyan, banda dyan. So ayun mga guys, no, pagpungpugi lang tayo para hindi masyadong mainit sa gulong. Kasi malayo yung biyahe natin. Shoutout pala sa mga natin dyan sa US, no? Sponsor natin dyan sa US. Yan, nandyan si Sir Bobby Ballesteros, si Sir Jansen Versusa or G619. Ayan, mayroon din tayong mga viewers dyan. Nandyan si Sir Leo Dicario Versusa. At ganoon na rin kay Ma'am Lourdes Andres ng Indiana, USA. Big shoutout po sa inyong lahat dyan. At maraming salamat po sa patuloy na pagsubaybay at patuloy na pagsuporta dito sa maliit nating channel. So tuloy lang sa suporta. Ayan, maraming salamat din pala dyan sa bayan ng Bugalyon. Yan, yung mga sponsor natin dyan. At hindi ko na kayo isa-isahin pa para hindi na umaba yung videos natin. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. At kay Aloha Printing Works ng Bugalyon, ayan. Maraming salamat po sa patuloy na pag-sponsor dito sa maliit nating channel. At
Ayan, sponsor natin yan ng pinakamatibay na sticker. So ayan, quality at di kalidad na sticker, Aloha Printing Works. Ayan. Okay guys, at nandito na tayo sa may bayan ng Santo Tomas, La Union. So ayun mga guys, no, samahan niyo ako hanggang dulo para alam niyo kung ilang bayan ang madadaanan natin mula dun sa may San Fabian, Pangasinan hanggang sa may Candon City, Ilocos Sur. Ayan. At sa lahat ng mga viewers natin at sumusuporta dyan sa Mindanao, hindi ko na kayo isa-isahin pa. Maraming salamat po sa inyo. Daghan salamat sa inyong tanan diha. Patuloy lang sa pagsuporta dito sa maliit nating channel. So, ayan, maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Big shoutout po sa inyong lahat. So, ayun mga guys, lumampas na tayo doon sa may bayan ng Santo Tomas. Okay guys, papasok na tayo ng bayan ng Agoo, La Union. Ito yung arko nila mga guys, no? Ayan. So, ito yung boundary nila. Ayan guys, bayan na tayo ng Agoo, La Union. Ayan, CSI nila mga guys, sa may bandang kanan. Wala pa naman siyang stoplight. Hindi umilaw yung stoplight. Ayun, umilaw yung stoplight niya ngayon. Yun lang. Ayun, nawala. Ito mismo yung bayan mga guys. Traffic kapag umaga mga guys, pag bumiyahe kayo. Ang oras po natin ay 9:21 ng umaga. So ayan, lumampas na tayo ng bayan ng Agoo mga guys. Okay guys, bayan na ng Aringay. Aringay, La Union. Ito yung bayan ng Aringay, La Union mga guys, no, bago magbayan. Pagkalampas na ng tulay. Ito yung bayan ng Aringay mga guys, Aringay La Union. Ayan. Lumampas na tayo mga guys. Okay guys, nasa bayan na po tayo ng Tabak. Yan ang Kabatang Travel. Okay, lumagpas na tayo mga guys. Okay guys, bawang na tayo mga guys, no? Yan o, yan yung arko nila. Bawang, La Union. Okay guys, bago magbayan ng
Mawang La Union. Ito, napaka luwang ng kanilang kalsada. Yan. Dito guys, bayan na ng Bawang. La Union. Ayan mga guys, so kapag kumanan tayo dyan, pagpunta na tayo ng Baguio City. Ayan. Ayan. Ayan guys, nag-umpisa na rin yung traffic dito sa may bayan ng Bawang La Union. Ayan. So ayan mga guys, no, tagbong pugi pa rin tayo para hindi tayo matakaw sa diesel dahil tumataas na naman ang gasolina at saka diesel ngayon mga guys, no? Kaya dapat pinipitik-pitik lang natin yung silinyador. Okay guys, ito dito sa bandang kaliwa mga guys, no, ito yung ano nila, palengke, yung public market nila mga guys, no? Ito, sa may bandang kaliwa. Okay guys, nandito na tayo sa may San Fernando, La Union, pero hindi tayo didiretso dun sa may bayan ng San Fernando. Kakanan tayo dito mga guys sa bypass road ng San Fernando, La Union. Dito na tayo kakanan mga guys, no? Yan. Okay guys, itong bypass road pala, guys, no, ginagawa pala ito yung kabilang lane sa may bandang kaliwa. Yan, no. Bagong simento lang yan mga guys, no. Dito, tahan tayo dito mga guys dahil masikip. Mapagasgas yung truck natin dyan sa mga puno. Sa gilid mga guys, no, dapat iwasan natin dyan. Marami ng gasgas dyan. Okay guys, kakatapos na namin mag-check ng gulong. Yan, kakatapos natin lang doon sa may bypass ng San Fernando, La Union, at nandito tayo sa may bayan na ng San Juan. Ayan, no, you are now entering San Juan, La Union.
Ito na mismong bayan na ng San Juan mga guys. No? Ayan, oh. At ayan na nga mga guys, napahinto tayo doon ng mga 2 oras dahil meron daw mga kaibigan nating LTO. So ayan, mahirap na baka tayo po ay ma-violation mga guys, no? So yun lang, pag-iingat lang po. Okay guys, malapit na tayo sa bayan ng Batnutan, La Union. So ayan. At ito mga guys, dito na tayo sa mismong bayan ng Batnutan, La Union. Bilangin nyo mga guys kung nagkailang bayan na tayo, ano. At bawat bayan, binabanggit natin. Ayan, may papasok dyan mga guys, no? Kapag kumanan tayo, papunta tayo ng Gabre, La Union. Tapos kapag kakaliwanan tayo, patayong Luna, La Union. Tapos kapag diretso, ayan, Lawag City. Ito mga guys, nandito na tayo sa bayan ng Balawan, La Union. At dito, lumampas na tayo ng bayan mga guys, no? Dito yung ipapakita lang natin itong mga kainan dito sa may Balawan, La Union. Ito mga guys, oh, kung kayo napunta dito, yan, may mga kainan dito. Yan, Kilo Delta. Yan, dito, kabilaan yan mga guys. Okay guys, nandito na tayo sa Bangar, La Union. Ayan, Bangar, La Union, Mount Proper. So ayan mga guys, no, manood lang hanggang dulo para alam nyo ang mga bayan-bayan dito sa norte. Ayan mga guys. Sa mga viewers natin na hindi pa alam ang mga bayan-bayan dito sa norte mga guys, ayan, manood kayo hanggang dulo para alam nyo. Ito mismo na, mismong bayan na ng Bangar, La Union. Ayan. Pag kurba natin dito mga guys, lumampas na tayo. Maliit lang yung bayan ng Bangar. Ayan. Ito, lumampas na tayo mga guys. Okay guys, lumampas na tayo sa bayan ng Sudipan. Ito, at nandito na tayo sa boundary ng Ilocos Sur. Ayan. Dito na tayo sa Tagudin, Ilocos Sur. Ayan. Ito mga guys, no, pahon nito. Ayan, pahon. At ayan mga guys, nandito na tayo sa bayan ng Tagudin, Ilocos Sur. Ayan, nakapasok na tayo dito sa may Ilocos Sur. Manood lang hanggang dulo para alam nyo ang mga bayan-bayan dito sa norte. Guys, no? Yan, dito na mismo yung bayan ng Tagudin. Ayan, lumampas na tayo mga guys.
So ayun mga guys, no, pang-apat na check na ng gulong. At pinahinga ng konti yung gulong mga guys. Kasi sobrang init ng panahon. So ayan. Malapit na kami sa bayan ng Santa Cruz mga guys, no. Okay guys, at papasok na tayo dito sa may bayan ng Santa Cruz. Ayan, at nandito yung arko nila. Welcome to Santa Cruz, Ilocosur. Ayan. Okay guys, bayan na ng Santa Cruz, Ilocosur. Ayan, lumampas na tayo sa may mismong bayan nila. Ayan, at yung munisipyo nila mga guys, no, ito, papasok pa dyan sa may kaliwaan. Ayan. Ayan mga guys, may kaliwaan dyan. Ayan, papunta doon sa munisipyo nila mismo mga guys, no. So ayan, lumampas na tayo sa bayan ng Santa Cruz, Ilocosur. At ayun mga guys, papasok na tayo sa bayan ng Santa Lucia, Ilocosur. Ayan. At nandito tayo sa may boundary. Okay guys, ayan. Malapit na tayo sa may bayan ng Santa Lucia, kung saan ay natatanaw natin yung kanilang simbahan. Ayan mga guys, dito pagliko natin dito, mismong bayan na yan ng Santa Lucia, Ilocosur. Ayan. Kitang-kita natin yung mga bahay na luma na mga guys, no? At dito yung nila, palengke mga guys, no? Public market ng Santa Lucia. Ayan, dito sa may bandang kanan. Ayan mga guys. So dito, yan, public market nila yan mga guys, no? So ayan, lumampas na tayo. Okay guys, malapit na tayo sa may boundary ng Canton, Ilocosur. Ayan. Manood lang hanggang dulo. Okay guys, ayan na. Nakikita na natin yung nila, boundary. Ayan o. Canton City. Ayan. Pero dito tayo dadaan sa may bypass mga guys. Minute yung kasama natin. Okay guys, at papasok tayo sa may bypass ng Canton City. Ayan. Canton City Bypass Road. So, bigat. Ito mga guys, no, maluwang ang bypass nila dito. So ayun mga guys, dito na tayo sa destination natin sa may Canton City. Nandito tayo sa may bypass road ng Canton City mga guys, no? So ayan, at hanggang dito na lang yung video na naman natin ulit. Maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay at patuloy na pagsuporta dito sa maliit nating channel. At sa mga nanood hanggang dulo, maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, at pagpatuloy lang. Sa lahat ng mga sponsor natin, maraming salamat. Ayan, thank you. At ayun mga guys, no, palabas na tayo sa may bypass road.